Samantala, ininspeksyon po ng mga kinaukulang ahensya ng pamahalang lungsod po ng Alaminos ang mga itinalagang bentahan ng paputok bilang bahagi ng pagpapatupad ng Oplan Iwas Paputok ngayong Pasko at Bagong Taon. Isinagawa ang joint inspection sa mga tindahan sa Old Bypass Road upang matiyak na ang mga paputok na binibenta ay ligtas, dekalidad at sumusunod sa tinakdang pamantayan at regulasyon. Binigyang pansin sa inspeksyon ang tamang pag-iimbak ng paputok, malinaw na babala sa mga mamimili at pagsunod sa safety measures upang maiwasan ang aksidente at sunog. Patuloy namang pinaalalahanan ng publiko na maging maingat at responsable sa paggamit ng paputok upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ngayong holiday season. IFM News. IFM News. IFM News.